100 pesos na tumpukan na nakaplato na. Pesos lang po yan. Ayan o. So sa mga magkikilaw, yan po ay 50 pesos lang po dito sa Malabon Fish Market. Grabe na yan, marami na yung tumpukan na yan ha, na mabibili nyo po dito. So may gulyasan po tayo dito. Magkano gulyasan? 120 na per kilo ng gulyasan. Yan po yung mga latag dito sa Malabon Fish Market ng mga bentahan po ng mga tumpukan ng bangus. 150 na per kilo. Magkano ito, Ray mo? 50 lang din tumpukan. Ayun no, 50 lang din yung tumpukan no. 100 pesos sa isdang nakatumpok no. Shout out Dodi. Per kilo ng kanyang yellowfin tuna ay 150. Pang sinigang na yellowfin tuna. Ate Pam, shout out. Shout out po sa inyo. Magandang umaga. Good morning, good morning. Tapos dito po ang ating banak ay 140 na kilo. Bisugo 240. Tapos ang per piraso po ng kanyang bangus ay 80. Alright, so dito po ay may mga bentahan pa rin po ng kanilang mga presyuhan ng gulay, no? Magkano naman sa presyo ng luya? 40 po yung 1/4 ng luya. 160 ang kilo. So ito po yung mga, ito, magkano to? 10 piso. Tapos yung mga 20 pesos na po na sibuyas, bawang, kamatis, no? Tapos ang ating mga per kilo ng ampalaya ay 140 na kilo. Tapos ang sayote. Sayote, magkano na eh? 60 ang per kilo ng kanyang bentahan ng sayote. Tapos ang okra. Good morning, good morning, good morning po. Dito po sa ating bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay marami po tayo mapipili na kanilang mga binebenta na tumpukan. So sa halagang 50 pesos at 100 pesos ay meron na kayong maiuulam. At mga presyon po nila ay sulit din po dito na murang-mura din po ninyong mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update dito sa Malabon Tumpukan. So tara, let's go! Alright, so mga tumpukan po natin ng mga galunggong dito sa halagang 100 pesos na tumpukan na nakaplato na. Ang per kilo. So sa per kilo po ng ating galunggong dito 200 pesos. Tapos ang kanilang mga tumpukan po dito na tawilis na sariwang sariwa po ay 50 pesos lang po yan. Ayan o. So sa mga magkikilaw, yan po ay 50 pesos lang po dito sa Malabon Fish Market. Grabe na yan, marami na yung tumpukan na yan ha, na mabibili nyo po dito. So may gulyasan po tayo dito. Magkano gulyasan? 120 na per kilo ng gulyasan. Lodi, salamat. Boss, thank you. Tumpukan ng ating mga galunggong, no? Anang bangus, no? 50 pesos. Yan po yung mga latag dito sa Malabon Fish Market ng mga bentahan po ng mga tumpukan ng bangus. Meron din po 100 pesos, no? Tapos mga banak sa halagang 50 pesos na tumpukan at kabase. Ayan. So sariwang mga tumpukan po nakikita natin sa mga tawilis nila oh. Halos 1 kilo na to ha. Ito nakikita po natin na tumpukan ng kanilang mga tawilis. Kasi dagsa po ang kanilang mga tawilis. Tapos may mga turay. Tapos ang kilo ng yellowfin tuna 150 na per kilo. Magkano turay mo? 50 lang din tumpukan. Ayun no, 50 lang din yung tumpukan no. Ito napakarami na no. Talaga makakapag-ulam ka na sa inyong pamamahay at yung mga pamilya mo ay busog na sa presyohan ng 50 pesos na tumpukan.
Alright, ikot pa rin po tayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market at sa pag-akyat ng tulay. So ayan din po, 50 pesos. Grabe talaga yung mga tumpukan na nakikita po natin dito, no? Mga tawilis sa halagang 50 pesos. Busog na busog ka na rito. Pwedeng ipirito, pwedeng ipangat, pwedeng ipaksiw. 50 pesos lang po yan na tumpukan ng tawilis. Boss, thank you ha. 50 pesos na mga tumpukan po ng isdang big head, no? Tapos ang kilo po ay 120. Sariwang sariwa po yung mga laman na binebenta po dito. Tapos tumpukan din po ng mga tawilis, no? Dagsa talaga, talagang madami kang mapipili at ikaw na ang bahala kung saan ka mamimili ng gusto mong ulam na pagpipilian sa mga tumpukan po dito. 50 pesos sa mga tawilis, 100 pesos sa isdang nakatumpok, no? Tapos mga tumpukan din po dito. Ayan, napakarami talaga. Ayan. Swabe ang mga tumpukan po nila dito, no? Sa halagang 50 pesos pa rin po na tawilis. Mga 50 pesos na tumpukan. Ayun, no, 50. 50 rin po sa tumpukan. Ayan, sariwang sariwa, oh. 50 pesos. 50 pesos na mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Shout out, Daddy. Per kilo ng kanyang yellowfin tuna ay 150. Pang sinigang na yellowfin tuna. Break kayong dalawa eh. Bumapagitan lang yung truck. 50 pesos na tumpukan ng tawilis. So puro 50-50. 50-50 ang bentahan po dito ngayon ng mga tumpukan sa Malabon Fish Market. Kalaso, sapsap at malakapas sa halagang 50 pesos. May ulam ka na. Tapos tumpukan ng galunggong 100 pesos. Ito naman paninda mo ngayon ha. Ang gulyasa, no? Gulyasa magkano? 100 pesos na kilo ng gulyasan. Tapos ang tumpukan niya ay 100 pesos na galunggong. Boss, thank you ha. Salamat. Ate Pam, shout out. Shout out po sa inyo. Magandang umaga. Good morning, good morning. Tapos dito po ang ating banak ay 140 na kilo. Bisugo 240. Tapos ang per piraso po ng kanyang bangus ay 80. Ito magandang ituyo eh. Meron pang kaliskis. Magkano? 140 na per kilo. Malalaki na pong tawilis. Oh. Labahita. 150 sa presyo ng ating labahita, no? Dalagang bukid. 220 sa dalagang bukid. Tapos ito po yung isdang tanigi. Salmon, tanigi, no? Ito yung salmon. Ito yung tanigi, no? Pulo. Magkano kilo? 250 sa buntot. Sa ulo, 200. Yun po yung kilo ng bentahan niya ng isda dito sa Malabon Fish Market. Tepam, magkano naman ng bangus mo? 130 na per kilo na pandaing. Pandaing na bangus.
Ito po ay malalaking bangus, no? Ang tumpok lang po dito ay 140 na tumpukan. Ngayon, ikaw na ang pipili kung anong bangus na kukunin mo. 140 na tumpukan. Dito po ay 120. Tepam, salamat. Good morning, Nanay Noemi. Magkano ang kilo? 180 lang. 180 na per kilo ng bangus ni Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market, no? 170 lang. Isang kilo na to, eh. Saba, ano? Ito ang malaki na. Alright, so dito po ay may mga bentahan pa rin po ng kanilang mga presyuhan ng gulay, no? Magkano naman sa presyo ng luya? 40 po yung 1/4 ng luya. 160 ang kilo. So ito po yung mga, ito, magkano to? 10 piso. Tapos yung mga 20 pesos na po na sibuyas, bawang, kamatis, no? Tapos ang ating mga per kilo ng ampalaya ay 140 na kilo. Tapos ang sayote. Sayote magkano na 60 ang per kilo ng kanyang bentahan ng sayote. Tapos ang okra 100 ang kilo. Ayun, 100 ang kilo ng kanyang ano, no. Tapos gagawa rin si nanay dito ng pakbet. Mahal ang talong. Magkano ang kilo ng talong? Oh, grabe naman. Alright, so sa ating pag-iikot dito sa Malabon Tumpukan, ang kanilang mga presyuhan ng mga bentahan, 50-50 ang kanilang mga 50 pesos na tumpukan. Lalo na ang tawilis ay madami na, halos 1 kilo ang bigayan nila sa tumpukan ng isdang tawilis. So shoutout tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout po sa ating mga mamimili na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa ating mga vendor na masisipag, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shoutout po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga panibagong presyo at kaganapan sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye. Safety sa akin.